Hindi mo manatili ang kaya. Pagpasa ay may pabalita at pagpagsan Mateo. Kalamunan ni mga biyasa, pepatid niya ing meto mga ni Ilong Kapose, ing kapaginalang meto mga patina, at nanak kaya. Jose Pangaka, tinalamin ni anak ko imana, at punta kayo ito. Kayo mga ko ka rin hanggang eko sa biyan kayo. Uli, panitunan ni Herodes, si anak at baning ipapatid. Karahini ba ang Yose at kanina po rin, beti kita, denadalarin, Hindu at minmenunaran ng papunta in Egipto. May napili na rin ang dating pakamatay ng Herodes. Panganyan, matupad anong sinabi ni Dino kapag inadasal kayo ng propeta. Inawas kayo yung wal iba Egipto ikanakumana. Inya kaya Herodes ikakil ni Dino pepakit yung pasibayo karose karin Egipto ikapamina namin ito kapanina. Ibang karose nga naningang kaya. Iuli mo din inabot ng Israel din Hindu. Paglasa at ang isang makamatay karela, inana, may kamatay na naman. Bago niya Yuse at Tikyana, Tikyana yung sinabi na ng Anghel, at ipinalang ng Hindu, ibalik lahat ang King Israel. Dahil niya, apalitan mo sa King Arguello, yung pinagdidik ang Herodes at na natimoy galing Judea. May kapunta niyang kag-Diyos ka rin. Pagyan, pasibayo niya, tingga, pinamalan ng Diyos, kapaminatanin panina. Inya, kanita, dinaretso niya ng Galilea, kalinting ng Batra Yose. Kalita natin na ni Hindu. King Beto Magalit ay Apos Nazaret. King at ikaniti paralan, karin Beto Pari Romano, ni Pasyag, King kapabilatan na rin propeta na Miyaw siya Nazaret. Kapataan ni Maya Pagalita ni Hilo. Kapuriyan o Kristo. May pahabang po kasi may ngayon. Kaya rin na po yung Pasko po sa ako po. May pa. At yung pangalan doon. So, sana po rin pamilyari. Kaya po. Kapag kalimitan, napansinan po yung pamilyang Pilipino, gusto ka Pascual, umuli na rin anak. Nandiyan pa pati ng sariling pamilyon, pati ng sariling pali, uli na rin mga mali, ananin po. Diba parang noon na, madalas, mamaganda, kami-habi, pagkuhan, mga punan, yung pamilya, may makapo, ako, tinghanap, yan mo. Yung may mga balik, guys. Kung magkaling balik na doon, umuwi na. Kadalasan, magpalit na wala, kareta na sa sarili ng pamilya. May natikikita ko kayabi, may kanilang anak, o rin kanilang ako. Anak, yung kwento mo na dinapaking kulong sa regalis na hamong, makalungkot kayo, paano ba ito? Ikami na mo maluwa. Malabo, ibalik na naman niya. Ay, kasanting na po ni tao mga yan. Kasubigyo ako. May pagtiguan yan. Just like ang tayo na mga bayan sa kanila. Pamilya tradisyon Pilipino. Pasko, umuli, bali ba ito, usually, itatago na ako o yung pamilya naman. Kaya kami namupo yung pamilya niya. Ano yung Pasko? Kaya tulang kayo kami. Dito mo po may kapagkakami niya iwan. Ay, nakumakanya lang ako. Tumagalong at tingin kaya ako. Wala na. Okay po yan na. At least na pumunta na. Kasi yan na. Nung alam ng taong yan ang mga rin, hindi yung bisita kami birthday taan. Uli yung birthday ni Mato yung Pasko. Kaya kayo. O yun na, every year, baka kasi. Pero alam hindi ko, o naman, in 26, hindi pa kayo ang holiday.
Ipapakwento pa rin ang nabasa na dalawa at may kapangyari na rin kaya sa akin. Kung naman po kay Maria, Jose, ako kay Jesus, demi po na ang kwento. Kailangan liligtas kay kasakitan, kailangan liligtas kay kapagsukuhan dahil sa Sagrada Pamilya. Dahil na po nagkakalibawa, hindi nakapagsukuhan, tulungan rin, dinadala po ng pamilya ni Maria, Jose, ako kay Jesus. Mula din, yan po ang yung kapaskuan, nung pansilan niyo po, yung pamilya ng Jose, Maria, Jesus, na umilyahan na rin. They were rejected. Pero kaya pagka, kaya kung paano ipakalaan na dahilanan, siguro, ako binyan niya lalawin ng Ebanghelyo, babasa ng istorya, bumalitan niya. Siguro, alamin pera, isa na siya. Ewanin ko. Kaya yung pagka, pinipagayunan o pinipanganakan. Kaya atin ni Jesus, kung ba't niya panganak, iklalabakan. Kaya may matigam ibalay. Ewali, kinapokyan ang ibalay ni Jesus. Kaya, tinakawsan, itang pipaglayunan, itang dudukan ni kakapag niya, i-Yosef o i-Maria, kaya tabakan niya na, magtitla, sigabdala, halidala. Dahil gawa ng ibalik, ay ang bakanti kwara po, kaya gawa na animalis. Ano niya yung para ni Jesus? The feeling of rejection. I don't know for what reason. Kakaluwan, nakakabalo. Ikaw makasama ng puso, masyas ng puso, nakakabalo. Piniyari na Jesus ako may marino ko Jose, malinari na po kayo. Just recently, bayo ng Pasko, nung pansinan niyo po yung balita. Sa tiber mo may balita, hindi nila. Ipakit mo lalaki at yung paskul na ni Beto ang monasteryo ng Madre. Tatandaan niya kayo na anak, makabalog niya, telang maluto. 2 years old di ka anak. Paano na yan yung limuklat ng monasteryo? Bakit? May temita anak. Pasawa niya sa ni Madre, ililindi itanganak. Bakit? Kung neveya, uling tingkerde ng hospital, alala ka nung pag-deposit, alala ka nung pera pamayan. The feeling of rejection. Naranasan niya, mga pamilya niya, dinasan dalawa ni Maria at Jesus. Kalwa po, yan po, power play. Jose, Maria o Jesus, biktima na naman ng power play. Dahil ang tawag kay isang pundas, king, kapangyarihan. Dahil ang tawag kay isang pundas, kaya patatsugin pa ako, dahil ang ating posisyon. Na may tayo na po, ibang kayo-kayo. Wali po, Herodes, balita na kaya lumali na ating at lumali na ating ang ipangda, patayong hari. Napalit ka Herodes. Na nagawa ng Herodes. Kaya palawin mo ang ng anak na kaluwag-kaluwag pababa-kaluwag kaya pakataya na lang. Uling ibisang tipang posisyon, ibisang ipalitan, bulitan ng kari ni Maria. Biktima ni Jesus dahil gawa ng sa Sebanarian sa Jesus, may poya, tinulat na. Kaya may binaglogahazik with Jesus. They went to place to another place just to save their lives. Hindi po, pininabi mo rin, aliwag Pasko, ewali, hindi kayo matapon na ng gabi. Kapilang tamo, hindi, ikapitan, Santo Cristo. Habang hindi niya ewali. Kaya kung paano nanatay na, pero sasabihan na ating balita, ulit ng ating politika. May sabot niya, may bumalo. May sabot niya ng kalaban na, may bumalo. At hindi sumalit kaya, may bumalo. Pero itong kasigurado ng sort because of position, because of power. And isang butas, and isang ibalitan, muli lang ang ilang palit para sa may posisyon, kalungan ng Herodes. Itanong nilihan. Kaya, mga batera, okay po kayo. Hindi na po yan ata, hindi po ang pamilya. Ang pamilya na nyo, metong power power gana. Kaya na naliligtas ng pamilya ng Jesus. Ano po, yakin po, itang OFW. Actually, nung nawin kaya,
Jesus, Maria, ako kay Jose, na taga Nazaret, taga Manila, taga Bethlehem lang. Uli ang iras na rin Egypt, o ang iras na rin Nazaret. Uli, sasalikot na at kalwalan nita, kailangan na mabokra Jose, pati pamilyana. Kaya mo overseas Filipino worker, di Jose, na overseas family worker. Uli, analo, ignorant na. Noong ka na Nazaret, noong kakilala, pero kanila dapat may programa. Meron kapag subukan na naranasan ng pamilya. Kapag subukan na kailangan ng lubawon, hindi ka rin ang sariling lugar. Bakanita, just to earn a living and to survive. Bakanita, upang diyahan. May kaiman ang dahilan, ipangilong takwa at ang pamilya, baging dahilan, ipangikatan nawag na. Pero yung Maria, Jose at Jesus, may nagpili na misasanero despite of this time. And lastly, yakin po itang lost and finding at the dead one. Pero pali po, wala ni Jesus. Incredulum. At lumalo, actually, patulan ni Maria na po kayo siya, nung ni Jesus. Nasakit yata, mawala niya anak mo. Mawala niya, literal ba, o mawala niya nagdas. Wari, o nagkaya traction niya na, mawala niya nagdas. Muktundi niya na, mawala niya nagdas. O kaya naman, pinabalo, nung namin bibigyan na, hindi ko niya pa ituro, mawala na. Kasakit yata, hindi kaya rin. Makanya po naman, pinagawa na Maria, ang Popalise. Mas masakit siguro, isipan po, just trying to imagine, ano pinagawa ng Maria, isang yan ng Jesus? Ano kaya ang natingalap ng Jesus, gano'n, Maria, ano lang kain ko na? Ano sabi ng Jesus, pagkibat na, don't you know that I should be in my Father's house? Eh, paano sa dapat ng bawal hindi? Uli ang yung dapat, kung di pa rin nagkipa ako. Kasakit na ang Maria. Balabo kung memory na, pamala sa tuto. Balo ko naman nilawat ko yun ka. O bakit naman mo, bakit naman? Ngayon po, siguro hindi ko Maria, lalo na rin tatang ko iba, naranasan rin ito. Kaya nilitas yung pamilya sa Jose, Maria, Jesus. Pero namin niya, kaya niya ito. Alala ko ba niya? Pero ang isu, pero ito yung masating at sigurado. Jesus, meron niya bayad na tao. Meron niya bayad sa lalaki. Meron niya bayad at masuloy na lalaki. Ulit na pamilya kanan sa Jose at Maria. Mary can play and Joseph can play. Nung kami, kaya magpamayad, anak niya. Kaya din, kasama sa ting, kahit kalupan na rin sa kami pagpetruko, kaya pagpetruko magtruko na ni Pari, kaya meron pumakwala pa, siguro kakilala Yehiti Nepo. Yehiti, kada-apalit niya ako. Imani pamilihan, kada-apalit niya ako. His roots were from Akali. Kahit kaya at sula pa kami. Nakinom natin yung mansion, nakinom natin yung mga bulabali, o masating na lugar. Ano yung papakwento kami, kita nililimin mga pali, inikayari na, ba't hindi ko kayo umalis din sa lugar ninyo? Kung punta kayo sa Forest Park, mayaman na ang anak ninyo, na yung pali. Bali po na ng pinag-ibar na din ang kayari, na tumahan, nakikita ko lang sa ano ang anak ko, nakikita ko lang ang anak ko ay hindi nahihirapan. It is more than a Jesus for me. Mas masaya ako doon. Masaya ako doon. At nakikita ko, ang anak ko, hindi nahihirapan. Kaya naman din, dahil kung hindi sa akin, kung wala kami, wala rin siya. Mary and Blade and Joseph and Blade, they have taken good care of Jesus. Kaya binigyan ang araw muna at dalawang mga basa dahil sabi na, inatan na at linapan na rin matuwang ulit ina, utang na, ulit ina, dahil utang na rin anak ng laman ni Kasalina. Kailangan natin anak din
Lumubuhan din Israeli Bibigyan. Din anak, kailangan lang may panik at dinapat Israel ang o Israel ito bilang pagtanaw ng tuta na loob. My dear brothers and sisters, if the Holy Family underwent sufferings, trials, and tribulations, itabuhin, yan ang dapat nila ko pag-asa. Itabuhin, dapat manatili ako tapat ni Diyos. Una, ipadatawin, God will reward our family. Just like Mary and Joseph, kaya nagtulungan kay ang Diyos. Ulit liwanag at ipagda, hindi ka na niya ipaglayaan. Liningap na yan, liningap rin, tinatawag ni Jesus. Pero kung kapag ipakulit ang kaibigan tubig niya, ipanalangin agad kay kapagod tingnan. Inutuwa at anak, baka nita, nalutaman ng Diyos, banal na pamilya. Nalutaman, pamilya sa kakanod, pamilya, pamilya sa lahat, pamilya sa